Kuya, saloin mo! Hoy, dito sa akin! Mahal kita. Kulay, ang pogi niya. Oo, diba? Pero alam mo, walang forever. Sa bagay. Excuse po. Nasaan ang tae-bahay? Tae-bahay? Oo, tae-bahay. Opo. Ay, di ako bobo. CR. Ang CR. Yung CR, walang CR dito. Siguro sa ano na lang, sa likod na lang ng puno. Sa puno? Oo, sa puno. Paano hugasan? Hindi ko alam, gamitin mo lang yung mga dahon dito, yung mga stick, ganun. Hindi ako onggoy. Ay, problema mo yan. Bahala ka sa buhay mo.